Yay! Teka, tuminto ko muna. Kumi sa gala. Ay, Shyla! Ay, Shyla! Ito mo ang gusto ng babe. Kulit. Yung paa niya sakto. Huwag ka nilalaki siya nila, parang Erika dyan. Titignan yung galaw ng dati niya. Yan, dali mo na dun sa bahay. Oh, may bago kami bilhin. Dito sa bahay ito. Dito sa bahay ito. Huwag pala mamibili sa akin. Gara mo ang balot. Ayun. Hindi niya makikibuo. Ayun. Ah, di ba? Kaysa ano? Shay, shay. Ay, nakakita niya na. Okay na, tayo na. Hindi, so sukbit mo ulit dun. Doon ko siya kukuhanin eh.